So, naghahanap po ba kayo ng motor? Gusto niyo po ba yung kakaiba? Pues, stay tuned. Baka ito na ang hinahanap mo. Hello mga ka-explorer! Welcome back to our YouTube channel! So, it's been a while po since yung last upload namin kasi super naging busy lang po kami kaya hindi kami nakakapag-upload ng mga panibagong videos. Pero ayan, heto na nga po, eto na. So, naghahanap po ba kayo ng motor? Gusto niyo po ba yung kakaiba? Pues, stay tuned. Baka ito na ang hinahanap mo. Tara, explore natin ang Fekon motor. Yes, finally mga ka-explore, we are here in Fekon AA1 Motorcycle Trading. As you can see, marami po silang iba't ibang klase ng mga motor. And, meron din po silang kasa in case po masiraan kayo ng motor, gano'n, pwede nyo po ipagawa dito. And dahil hindi po ako marunong or magaling mag-explain mga specs po ng mga motor, is itutur ko na lang po kayo and ipapakita ko po yung mga iba't ibang models or klase ng mga motor dito sa Fekon Motorcycle Trading. So, in case lang po baka meron kayong magustuhan or mapusuan, diba? So, please watch na lang po till the end. Thank you mga ka-explore!
So, it's a wrap, mga ka-explore. Thanks for watching. Please don't forget to like, subscribe, and pakiclick na rin po yung bell button para lagi ka pong updated. And always remember, every day is a new day to explore. Love, love, mga ka-explore. Thank you!